Guys, naghihintay ako dito guys. Abang ako dito kung kailan papasok kung kailan bubukas yung pinto doon sa loob. Tingnan niyo ako guys, bagay ba guys? Guys, nakakatamad pong pumasok. Ang sarap pang hindi pumasok guys. Sarap bang matulog? Ano oras na ako kahapon? Guys, nakapasok kasi malis sila kahapon. Nagbabantay ako ng bata. Bali, ano ngayon guys? Pang 6 days ata yun nga rin guys. Ng Ramadan, 7 days. Nakalimutan ko na guys. Nakapagod talaga guys. Pagod talaga. Sarap pa matulog guys. Excuse me guys. Mamaya alis daw kami mamaya guys. Nagbibilin kami sa lulo. Tsaka yung panahon ngayon guys, parang makulimlim. Ewan ko, makulimlim siya. Sarap matulog guys, no? Sarap. Sarap ng umuwi ng Pinas. Kaso, hindi pa pwede guys. Wala pang sapat. Ay, may buntag sa Pilipinas. May buntag. Guys, pa-shout out ko guys si Ate pangalan si Ate Jack. Si Ate Jack. Hi, Ate Jack. Char. So, yun. Ate Jack. Buti ka pa nakagraduate ka na. Ako, nag-graduate na kaso balik pa. Ito na. Di ba ang pangit, guys? Binigay ito, guys, ng Indonesian. Naglalaba kasi yung asawa ko ngayon. So, tinry ko muna to. Di ba ako parang ano nito? Kaya nakaganon guys, no? Yung iba hindi naman nakaganito. Nakainis ng amo ko, yung nanay ko. Hindi pa binubuksan guys. Ano nang oras ngayon, be? Naku, mag-alas 10 na. Tapos magpasok ko na naman, gising na naman yung mga alaga ko. Nakainis pa naman pag magmamadali sa pagtrabaho. Missing ako guys, mga ano na. 7 na ata yun, 7:30. Ay, naku guys, siguro sa Pinas ngayon, yung iba dyan, naisip nila, ang sasarap ng buhay natin dito guys. Gusto natin matulog guys, pero hindi pwede. Yung sa labas guys, hindi ko alam ano yung panahon ngayon. Pangit ang weather ngayon guys. Parang lumamig konti. Tapos mamaya ang init-init na naman. So, sipon tuloy ang labas guys. A few moments later.
1 hour later. Guys, ulan na. Ang lakas-lakas ng ulan. Iba yung ulan dito, parang nagdadala ng alikabok. Naku, paano na lang yung kwarto namin. Ulan. Ulan pa more. Parang sa Pilipinas lang. Kapanis naman. Kapanis yung ulan. Kapanis sa Pinas.